Marami nagpa-picture sa akin na, o yan mga anak. Bakit marami naman nagpa-picture sa akin na nagsasabi na idol nila ako? So, gusto ko ipakita sa mga anak ko para to allay their fears na talagang most hated man na ako as pictured by this DDS. Na marami nagpa-picture sa akin na, o yan mga anak ha. Marami tayong supporters, hindi lahat ay galit sa atin. Mas marami actually ang mga tahimik lang ng mga taong sumusuporta at naniniwala na tama ang ating ginawa. Kasi tama naman talaga ang ating ginawa. Tama ha, standby sa ha. Ingon siya, marami na pa-picture sa akin ha. Sabi na, idol naman nila ako. Kaya, tama naman kuno bitaw kuno iyang ginawa ha. Sana all. Bisita ni story dili sa ato, kay duda ko ikaw may muunang magpa-selfie kay. Daghan ko noy nag-idolize niya. Bay balik Dems, balik Dems. Kana sige, audio daw, audio. Bakit marami naman nagpa-picture sa akin na nagsasabi na idol nila ako? Para to allay their fears na talagang most hated man na ako as pictured by this DDS. Na marami nagpa-picture sa akin na, o yan mga anak ha. Marami tayong supporters, hindi lahat ay galit sa atin. Mas marami actually ang mga tahimik lang ng mga taong sumusuporta at naniniwala na tama ang ating ginawa. Kasi tama naman talaga ang ating ginawa. Kay tama man kuno iyang gigawa. Tama sakto man kuno iyang gihimo, ha? Marami nagpa-picture, ha? Chill ang story na. Tama ba di ay ang ginawa ni Tore, mga kagalaan? Tarawa, kato na ingon siya, hihilain ko yan. Kato pong mga tao, mga higala nga loyalist Duterte, medyo sakitan ko sila. Pero kato mga kuanday, kato mga sukon Duterte, kana, sige, hilain ko yan, kana, muna general. Ano, kana, balik, sige ko no.